Patinay Prosperidad, Agusan del Sur. Sakop sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas o KBP. Makabot ang kalinaw kung anaa ang hustisya o kahimsog sa pangisip ug panglawas. Hustisya, kalinaw ug kahimsog, uban ni retired Judge Kimal Salacop o Dr. Melhammid Prince Tomawis. Mabati sa matag Martes, alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 sa gabi. Maayong gabi sa inyong tanan, sa among tanan. Nandito na naman tayo sa Hustisya, Kalinaw o Kahimsog. Judge, Yes. no? Nakakalimutan pala natin. Ang kalinaw is kapayapaan. That's correct. That's we right. keep on saying na justice and health, no? Yeah. So, batiin mo sila, Judge. Bali, gibuhat na nato og tulo. You know? Hustisya, kalinaw, o kabaskog, or health. Kahimsog, No, kahimsog. kahimsog. Oh, Kahimsog, kabaskog. kabagsog. Pare-parehas na sila. Ganun pala yun. You know, anyway, Okay. ang bilis ng panahon, it's already after 1 week, nandito na naman tayo. And we just, ang sa rehabilitation center, Yes, yes. nag-celebrate. We just celebrated the first anniversary. Yes, kahapon yun, yesterday. Judge, Okay. alam ko, iningal ka kasi you beat the time. I mean, nag-buzzer beater ka ngayon, kararating mo lang, no? So, sabi ko, ngayon lang kita natalo kasi usually ako yung nalilate, no? Pero still, umabot ka on right time. That's right. At saka, alam mo, ang problema natin is all about COVID. Okay, before that, no? Dahil sinabi mo yung COVID, pakita natin to, no? Sa mga tagapanood natin. Yes. O ito yung ano natin, shield, no? Dito sa gitna namin ni Judge, parang aquarium to, no? Parang sabi ko kay Judge, pumili siya ng number, parang aquarium, no? Nandito sa gitna namin. Pero Oo. pag nasa labas kami, ito po yung face shield, Oh, yes. ito yung mask, Yeah. no? I have my Yes. So, nandito shield naman and yung then, shield natin sa gitna, no? Tapos, we have the mask. I And- think gusto natin, iwan na lang natin to rito. Oh, yes. Para kay Sir Kailangan. J. Solis, no? So very fast ang 1 week na after parang kahapon lang, and then it's already 1 week. Yun nga, Judge, kasi iwan na lang natin to kasi ito yung ginagamit natin doon sa rehab center. Sa Yeah. if in case na there is visitors will come to us. At saka, I have to add, ito, no? Gusto natin i-advertise. We can buy a spray, no? Na parating nag-refill tayo ng alcohol. So, Yeah. ito po yun, no? So, let's practice that, no? Ayan, no? So, sana, ma-continue yung mga biosafety COVID-19 precaution protocols natin sa mga kababayan natin. Somehow, medyo may mga cases na ngayon na dumadami na rin, pero not too much naman, no? In fact, medyo ako, no, as kasi medyo I'm 71 and parang here in Agusan del Sur, Yes, no, yes. for the first time na medyo na alerted na parang if it's a war, ang question now is will it be a parang fixed bayonet Okay. na gera na Na-alarm, hand to hand na-alarm. na. Na-alarm. Will it be hand to hand? Oh, hand to hand. And then kung wala kang so unlike a month ago na parang I cannot be serious. Sa totoo lang, ano? A month Yes. ago, I cannot be serious on COVID. I had been staying here in Agusan del Sur the past few months, and then
hindi ako, totoo lang, hindi ako nasiseryoso sa COVID. But this time, Na-alarm, no? itong ilang araw, Yes. na nandyan na parang left and right na ang parang malapit na it's getting closer and closer. So in fact parang this shall be the time na kailangan very very limited na Yes, actually, Judge, ang movement. Yung sinasabi mo, na-alarm ka lang. Pero kailangan natin timbangin, no? Nandyan naman ang minimum prevention protocols. As long as we can do that, kaya ito ngayon ng mga part natin sa broadcasting, no? We have to promote yung mga COVID prevention protocol natin. That's right. Pero there's no substitute then sa pagiging so conscious, so alarmed para wala kang we have reached a point now that kung baga sa yung sa local is wa gyud kumpiyansa ta, dili gyud kita magkumpiyansa sa atong fight against COVID because all of a sudden what kabalo, we do not know that a very close friend na niabot, and then we forget for a while na di ay ana siya ma-entertain dayon, no, because of this COVID. We do not know kung ano bang history niya, asa siya gikan, and then what is important is if we are alert that 100%, we see to it that bisag kinsa, kahit na sino, anak mo, asawa mo, pag hindi mo sigurado kung saan siya galing, and then you really have to, you have to stop him or her na huwag kang lumapit. Kung baga sa huwag kang lumapit. Oh, by the way, Doc, where is that stick? Ay, nakalimutan ko yung stick natin. Sige. Yung social stick, no? Nakalimutan ko yun, bring that social stick para na may pakita natin Okay, speaking of that, Judge, no? Nung yesterday, kahapon po, mga kababayan, we have our successful first year anniversary of Department of Health Drug Abuse Treatment and Rehabilitation Center sa Agusan del Sur. So nandun po kami ni Judge. Gusto rin natin na sabihin at saka nagpapasalamat tayo sa mga dumating. Pero Yes. dumating po yun through virtual interaction, no? I mean, nag-participate. Kasi hindi That's naman correct. dumating Nag-participate. Unang-una, yung guest speaker natin, si Secretary Panelo, ang ating presidential legal counsel niya. Yes. So, actually, may ticket na siya Nag-confirm na siya 3 days ago. Nung pasakay na siya nung Sunday afternoon kasi gusto niya akong sumundo sa Butuan. Naka-check-in na siya, no? Sa Cebu Pacific. Biglang yun nga, may mga unwanted circumstances, nag-cancel na lang ng flights. Tapos si Senator Bongo, nag-confirm, nagbigay na lang ng video message sa atin. Kahapon, nandun po yung sa virtual interaction natin, si Secretary Harry Roque. Yes. Na which is 2 weeks pa lang confirm na yon kasi gustong-gusto niya pumunta sa atin. Yes. Yung spokes, si Dirty Harry, no? Tapos si Secretary Cabinet Secretary Carlo Nograles. So, yes. good thing, Judge, kung nakita mo, no, may virtual interaction tayo doon. Yung, ang ganda, no? So, pwede pala mangyari yun in this time of COVID pandemic. So, that's why we've been successful. Yeah, ang importante, we have national guests, pero sa ako, mas importante si Governor Santiago Santicani. Yes, Judge. Kasi talagang nakipag-zoom sa atin, no? He is the father of, Agusan Sur at
present being the governor. Ano? Yes. So para sa akin is while we must be thankful, and then we are so happy that yung mga national figures talagang they have shown their support sa center. But what is important is the provincial, Yes, Governor Kani, Congressman Edibong Plaza, Yes, Congressman Alfil Bascog, Yes. and then of course yung mga local LGUs, yung mga mayors natin. Oh, actually nandun din si Chairwoman Barangay Alegria, Yeah. Rufila, no? That's So right. nakakatuwa Zoom, no? Si Asik Ronquillo, Department of Health, na siya yung nakahawak sa COVID-19 initiative. Nandun siya, hindi sila napagsalita yung karamihan doon kasi nga na-late tayo nag-umpisa, tapos first attempt natin yung sa Zoom na talagang nasa LED. So Yeah. buti hindi masyado nagluloko yung internet connection natin. Oh, yes. So natuwa That's ko right. kasi si Gov, sabi ko nga kay Gov, nung akala ko papadala lang siya ng video message. So the thing is, naka-live tayo doon. At saka alam mo, Judge, ang Yes. pinaka doon, talagang naging successful tayo. Wala tayong visitors pero nasa Zoom dumating. Gusto natin pasalamatan si Secretary Martin Andanar. Pinadala niya na he always supporting us. Yung mga taga Media Corps sa Malacanang, RTVM, Yeah. Okay. at saka PTV4. So, on that time, yesterday, naka-live tayo. Okay. On that time, naka-live tayo, naka 25,000 views. Nung hapon na yun, tinignan kahapon. ko sa Facebook. Mhm. So, marami nanood sa ating live. So, Okay. nakakatuwa, sana ma-appreciate natin lahat yun na pwede tayong sa lahat ng government event or activities, virtual. No? Yeah. Virtual, we can do that. And then remember, yung closing remark na binigay ko. Oo nga, yes. My statement was, the effect of this COVID, na we became faceless. You see? Wala na tayong mukha eh. Everybody are wearing face mask, face shield. Wala na tayong mukha. Wala na yung poging-poging doktor. Ay. Si Sus. Dr. Tomawis. Ay, sus. Sa'yo Sa'yo lang ako nagmana. Sa harap. Ako, siya face mask, face shield. Ako yung rin, face mask, face shield. Di magkamukha lang kami. Dahil because of yan ang epekto. We became faceless. Wala na tayong mukha. Pari-parehas na tayo. So, ang advantage siguro is wala na yung mga tisoy, yung mga mistiso. Ganun ba? Tayo Puro dyan. covered na ng face mask. Judge, di kaya umiinit ka kasi parati ka lang sa bahay naka-isolate, kaya ganyan na parati kang nag-amburo, sabi nila, kumukulo, yung mga dugo natin. In other words, in the light side, yung light side naman is yun, parang nakakatawa na ano nang nangyayari sa atin, what's happening to us, na magkamukha na tayo lahat. Oo nga, because of mask. Face mask. So, and then, that's the power of God. Yes. So I said that, asaan ang yung mga superpowers? Yes. The superpowers, United States of America, China, Japan, and Europe. Europe, asan na sila? They are no match. They are no match to this COVID-19 because until now, wala pa tayong
we have not discovered the vaccine. So that is why I'm saying now that it's high time that people shall realize that walang superpowers. Ang superpower ngayon is God. God, God, and God. Yes, Whether yes. you be a Christian, you be a Muslim, you be Buddhist. Anyway, ang importante is we only have one God. Hindi pwedeng magkaroon ng dalawang gods because we will be returning to the days, the Greek Yes. mythology. For those who are reading the Judge. mythology na nag-aaway noon yung mga gods. Anyway, Judge, You gusto kong atat akong i-share to, interrupt kita ha. Mhm. Baka doon tayo mapunta sa mga goddess, sa Pegasus. Kasi nare-remind tayo dito sa aquarium. No? Anyway, Judge, this is maybe educational na our listener, our mga tagapanood natin, magkaroon ng educational to regarding sa COVID. Yeah. Yesterday, I have my welcome address bukod pa doon sa annual report, no. Nasabi ko na we cannot stop the government services. We cannot stop our government transactions because it will stumble down us. Yung government mismo ang pag bumagsak yan, magki-chaos na yung mga kababayan natin, mawawala na yung peace and order. Now, our government transactions must be continually serving our people. Like for example, Judge, unahin natin sa mga basic services. Yes. Whether government or private, if that is an hospital, it will not be hindi pwedeng isara yan. Of Sabi course, nila. yeah. Kasi Of course, 24/7 po yan, 24 hours yan. That's right. Okay, mga basic services yan, ha? Yeah. Kahit private hospital yan. Pangalawa, yung sa schools. Oh, yes. Kasi basic services yan. So, ngayon, yung napag-usapan natin before, Judge, na education, mag-virtual na rin. Meron na tayong mga online ngayon. Diba, Judge? Oh, yes. That's right. So, hindi That's natin pwedeng itigil yan. No? Ano pang mga basic services sa isang community or society? Sa marketing, Yeah, sa food. sa food, Supplies. supplies. As long as this food industry, masunod lang yung mga, halimbawa, dun sa seats, capacity, 50% capacity dun sa isang restaurant. Tapos meron silang spacing. Oh, yes. Kasi we need to get back our economy na gusto natin din gumastos yung mga tao bukod pa doon sa business na transaction. So yan yung mga mga marami pa yan. Pero gusto ko mag-jump doon sa government transactions. Yes. Like for example, may administrative services. Like for example, sa mga agency natin, in every department, DILG, Department of Health, DSWD, lahat yan, lahat ng line of agencies, pati LGU. Yeah. Ito ang gusto nating iparating. Di pwedeng. Kasi meron naman civil service na skeletal. No? Work from Yes, home, that's skeletal. Ang mga government line of agency natin, dapat may natitira doon na magre-receive. Halimbawa, magre-receive doon sa communication or may dumating na sa courier. No? Mhm. Hindi pwedeng sarado yun. Kasi definitely, Tama ka dyan. tapos i-receive yun. Bukod pa doon, we have our email. Email. Yung email, Judge, alam mo yung sa email address. Yeah. Hindi kailangan ng courier.
So meron tayo doon na natatanggap, may acknowledgement doon, ina-acknowledge. Kasi ginagawa natin yan, Judge. Kasi pag yan, yung kahit administrative yan, kahit sabihin mo na hindi hospital yan, pero merong paano yung operation ng ng isang agency kung bumabagal doon sa kasi ang parating excuses ang COVID-19. We cannot do that. That's correct. Hindi pwedeng totally lockdown mo yung isang department. Like for example, yung sa LTO, okay lang naman kasi hindi naman very essential yung magparehistro ng driver's license. Yan, hindi masyado essential. About yung mga, paano makakasahod yung mga empleyado mo kung hindi mo iraran yung mga documents nila, yung mga, yung mga papers nila. Kasi mandate yan eh. Marami yan, Judge. That's correct. Pero Doc, ibahin mo ang Agusan Sur, Doc, especially sa LGU. So far, na-appreciate ko yan. I observed that full ang pagsiservisyo noong mga LGU starting from the office of the governor and then sa mga municipalities. Kanina lang I visited the mayor of San Francisco. Yes. And kumpleto. Everybody nandoon sa office nandoon sa mga their respective offices. And this is also true to all other LGUs. Here, I will only be talking about Agusan del Sur dahil nandito tayo and then we observe them. And how I wish that all other government agencies kaparihas ng Agusan del Sur na despite na ganito ang sitwasyon and then they are there serving the general public. So kaya ako, even if I am this old, which I'm 71, but I'm so inspired seeing them there in their respective offices. Actually, Judge, okay naman yan. In-address natin to sa lahat. Oh, yes. Even kung sa Luzon, sa NCR. In fact, kasi kumuha ko ng LTOP, dun sa license ng firearm. Kumuha ko ng NBI rito sa Patinay, ang bilis. Maganda pa, walang pila, ganun din, ginawa din natin yung sa civil service Caraga. Sa pangungulit natin para ma-orient tayo dun sa RA 5163 yata yun, yung regarding sa orientation of the new appointed government officials. Nagkaroon tayo ng virtual na one whole day seminar, workshop. After noon, nagsunod-sunod na rin ang workshop nila through virtual. So, yan ang gusto nating i-address, Judge, kasi marami talaga, possible. Actually, marami na tayong alam dyan na like for example, yung nakikita ko sa 4Ps. Kasi paano masolusyonan yung 4Ps? Kasi one time, dyan daw sa San Franz, parati tayo sa lobby, kaso nakakuha na information, maraming tao sa 4Ps. Oh, yes. Sa land bank. Paano kaya masolusyonan yan? Na di dadagsa sa ATM, sa land bank. Okay, one solution dyan, pwedeng kunin yung mga mga data nila, pwedeng schedule. Oh, I think they are doing that. No, they are doing it. Pangalawa, hindi ba tayo makagawa ng online? Kasi this is new normal na eh. Yung mga online ba na pwedeng ipasok sa, hindi ko alam maybe we can, if someone can suggest sa mga IT, yung sa IT, yung sa mga judge. Oh yes. Na pwedeng, yung malimit ba yung pagpunta sa bangko ng mga 4Ps. Kasi pag sabay-sabay yan eh. So yan yung mga posible natin solusyonan. Yan ang problema.
nasa yung mga ganyan na Kung napansin mo, Judge, ang gusto ko lang sabihin rito, let's use our advanced technology. Just like sa mga government agency. We can have yung email po, no? Meron yan, acknowledge. Email mo, email ko. Pag nagpadala ko sa iyo ng communication, Judge, i-acknowledge mo yun. Makikita yun. that's right. Ang tinatanggap yan, official yan. No? Official yan, even I think sa ARTA rin. No? So, gamitin natin yun para hindi ma-hamper yung services natin. So, maraming pwedeng gawin na kasi we are after of hindi mag-slow, hindi bumagal ang kasi tayo sa government, tayo inaasahan ng mga kababayan natin. The same thing, may mga nagtatrabaho sa government na hindi natin pwedeng ma-low moral. yeah. So, yun, Judge, no? Sana may dito sa Facebook may makapagbigay ng mga ideas, no? Na pwede nating Yan ang kailangan natin. That's the reason why na for those who are interested to share yung mga views, ano? And by the way, ibalik nato ang kining information sa for those in their respective places kung mayroon bang is there anyone there na kailangan ma-rehabilitate. Okay. Actually, because yesterday we have our first year anniversary. So ngayon, we will entertain admission. Yes. So hopefully, siyempre, kukuarantin pa natin yun. Oy, Judge, nagkakaproblema tayo sa mga court order na yan. Kaya papakita muna sa'yo. Kasi tulad nung nauna, na nakapunta sa atin tapos marami palang kaso. So, yun, sinasamahan pa natin sa butuan para sa hearing. So, dapat yung kaso niya sa section 5 sa Section 5 sa RA 9165. Dangerous Drug Act. Ay sana yun na lang huli yung sa rehabilitation. Kasi ang daming kaso yun, balik sa jail pala. So, yun yung mga gusto natin din sabihin sa mga manunod natin na we have to check yung mga court orders. Tsaka nakausap ko yung warden. Sabi ko, Sir Warden, pwede ka naman mag-direct communication sa atin. We have our open line communication. In fact, yung sinasabi ko, i-email mo na lang yung court order bago dalhin sa amin para ma-scrutinize namin at saka hindi na maulit. That's correct. At saka para yung mga at least na nanonood kaya or nakikinig na may interests sa rehabilitation center. Ang basic is pag halimbawa napasok na napunta sa rehabilitation, ang kailangan basically is dapat yung kopya ng judgment of the court para the center will at once know kung ano bang mga kaso na involved itong tao. You know, so we will make that as a basic requirements. Yes, Judge, kaya nga sabi ko, kasi at least may advance copy na through email. No? Na i-email sa atin, may email address naman tayo at saka yung email address natin, dalawa lang tumitingin doon, at tatlo. Ako, at saka yung data privacy person natin, saka yung isang admin natin. Kasi I limit the confidential responsibility natin. So, pwedeng ipadala, scan, tapos pag-aralan natin yung court orders, tapos mag-response tayo, okay, you can bring na yung drug dependent natin. Kasi nangyayari yun. Kaya kailangan natin sabihin, Judge, sa mga kababayan natin ng balak talagang marirehab. Anyway, what we could do is that we communicate with yung mga iba-ibang clerk of courts ng ibang mga clerk of courts ng mga courts
na pwede man sila from the clerk of courts, say RTC Branch 6, the clerk of court in RTC Branch 6 or Branch 7 or Branch 55 in Agusan Sur and other courts in Butuan could at once communicate with us. Yun ang sinabi ko, pwede naman diretso sa atin yung if they have that order for the rehabilitation of Yes, yes. an accused, then at once pwede naman nila i-email. That's one, that's one option para so that we can at once receive a copy of the judgment. And then, mas mauna pa tayo before the accused patient will come to us. Yes, yes. Because what happened, itong mga una, because wala pa tayong, we do not have a proper communication. Yung nga, Judge, naibalik natin sa jail Oo. kasi marami pa siyang kaso na i-entertain. Tapos siguro pag ano niya yung mga na-serve niya, yung sa jail niya, saka palang mapupunta ulit sa atin yung sa Section 5. Judge, okay lang ba na i-greet natin yung isang staff natin, na happy birthday? Oh, yes. Oh, Happy birthday kahapon, nung Okay. anniversary natin, si Ma'am Vea Lorraine. Okay. Ay, yung ano natin, dormitory manager natin. Maligayang bati sa iyong larawan. Happy birthday, happy birthday. Maligayang bati sa iyong larawan. Happy birthday to you. Happy birthday, Ma'am Vea Lorin, ang ating dormitory manager. Actually, radiologist din yon. Yung taga-Patin ay yun taga-Bayugan pala, no? Si Ma'am Vea. So, inulit namin, happy birthday. Oh yes, let's pray na maraming birthday pang darating sa kanya. Birthday to come. Baka gusto niya 100 years. 100 years. Oo. Hindi na sexy yun. Kasi, so anyway, Judge, gusto ko pag-usapan yung kasi Kalinaw, peace, no? Ano ba nangyayari? Alam ko, updated ka sa mga budget hearing ngayon. Pero prior to that, Judge, pagtungtong ng October, next Yes. week, Okay. di mo ako mapipigilan. Lahat gusto ko topic senior citizen. Okay, that's very good. Because 9 years natin pinaglaban ng mga senior citizen, Mhm. Judge. So, kaya nandun po ako sa Malacanang, yung National Center for Geriatric Health. I-reserve ko yan. Kahit araw-araw, pag-usapan natin regarding senior citizen. Okay, Marami akong bala dyan. maraming senior citizen na makikinig. So, October kasi is an elderly month. Minsan, sinasabi nila elderly week. So, doon tayo mag-focus. Tapos, next week na yun, Judge. Pero ang gusto natin na itopic ngayon, ang nangyayari ngayon sa House of Representatives. Gusto ko matuto sa iyo sa mga opinion mo. Ito ay Yeah. opinion lang ng isang butihing retired judge sa Kimal Salacop. Kasi you know what's happening now in Congress, no? There are times when it made me laugh. Oh, nakakatawa. And why? You know, dito lang sa yung sharing ng number of months whereby Speaker Cayetano, Alan Yes. Cayetano, and then itong isa is Lord Velasco. Yes. According to them, according to the news, na mayroon silang sharing on how Agreement? agreement, when technically dapat walang ganyan. Walang ganyan dapat, na Judge, magkakaroon na. Can you imagine for them to be talking about sharing the number of months that one shall become the speaker, and then another how many months that the other one shall become the speaker? Parang they already presume that
yung lahat ng mga kasamahan nilang mga congressmen, sa kanila na. Sa kanila na, hindi ba nakakaano yan? Para, to me, I said, how shallow is that kind of thinking sa Congress naman? Judge, para ma-relate natin sa mga few decades ago, may nangyari ba sa Marcos time, sa Aquino's time, sa Ramos time, yung sharing of a speakership? I cannot remember if this happened sa mga previews. Si Cory Aquino, No? si Mitra, no? Uh, Si Ramon Mitra. Si Ramos, sino ba yung si Divinisha? Ata. ang speaker. Pero nung panahon ni Marcos, I cannot remember if there was that sharing of who shall be. pero sa naalala ko, may isipan na ako noon, no? Divinisha, natapos niya yung Yes, speaker. because you Yung panahon ni see, Ramos, kasi daddy, siya yung chairman, siya yung father ko, no? Ang chairman ng Muslim Friends and Allies of Ramos Movement, yung Musfarm. So, si Divinisha, the whole term of Ramos, no? oh yes. Kasi yan, as Speaker of the House, magdidepende yan sa mga members ng Congress. Kung sino ang gusto nila, siya ang magiging Speaker. So ito, kaya nakakatawa it made me laugh. That's why I'm saying that it made me laugh that parang they presume that ikaw ay akin. Which means that we are now talking, the two of us, Cayetano at saka si Velasco, they were the only ones talking that yung number of months sa akin, yung number of months sa iyo. And then what about the members na how many of them? More than 200 or something? Kung siguro ako ang congressman, mag-abstain ako kasi hindi ko... Voting, di ba? So if you'll abstain, it's either you don't like that procedure of sharing or you'll abstain because puro mo sila kaibigan sa voting. Voting yan, no? Voting. Otherwise, they could have made that so discreet. Yung walang nakakaalam. Walang Yes, nakakaalam. Tama yun, Judge. Yun yung Dapat this pinaka-tama. should not come out in the open. Kaya pwede man yan. I do not know what's happening now because yung kanina, according to the news, that President Duterte shall intervene for the two kung ano ba ang nangyayari ngayon. But you see, dapat ito, they must be so discreet about this dahil they can do it na sila-sila lang, 2 or 3 of them, the President, yung dalawang magkatunggali to do it somewhere else na walang nakakaalam so that this shall not come out in the open. And then, you know what's happening now? Itong mga minority in Congress, Liberal Party, yung mga ibang party. independent groups, Actually, kaibigan ko yan. Ang minority leader ngayon, si Congressman Abante. Pero hindi siya liberal. Talagang kaibigan natin yan, Judge. Kasama ko yan. Kahit natatalo siya ni Congressman Ocampo, talagang hindi ako bumitaw sa kanya. Kaibigan natin yan, Judge. Ang gusto ko rin, dahil nabanggit mo yan, Judge, okay lang sana kung yung minority and majority yung nag-aagawan ng speakership Ito kasi, parang nagkakaroon na tayo ng masyadong yung alliance natin watak-watak. Maybe yung majority, yun na yung isa nilang tukoy nila na magiging speaker. Maintindihan ko pa Yung majority, minority, ang sila magsasagupa sa speakership Yeah, that's right. At saka this is not a healthy sign as far as the political scenario of the country is concerned. This is not healthy.
Because look, ang mga minority like the liberals, yung mga independent groups, Labor Party, it's normal marami. for them na para mag-away na lang kayo. Mag-away yung mga membro ng majority, di nagsasabi sila. They're saying now that the best speaker now is Cayetano. And then we want him to complete his the term until end of 2022. Yes. Di parang what the minorities are doing is para ipapainit yung magkabilang panig, Yes. Nagiging sila, and then and that's normal because they were the ones doing this foolishness na sila mismo ang nag-aaway na isang grupo. And then with the president na sinasali pa nila na parang lumalabas na what kind of leadership? Dahil na at stake ang leadership ng ating mahal na presidente. Judge, ibig sabihin, hindi nakakatulong kay presidente. Of course, how can that scenario help the president? Number one, walang unity. Because if there is unity, then you do not see or hear na nag-aaway itong isang grupo. I remember, Judge, yung SONA na nagpalit ng speakership, kaibigan din natin yan. Actually, kaibigan natin yan. Gloria, the former president, So, nakita ko paano na-stress si presidente. No, baka kaibigan naman natin yan. Pero yung nakita mo, 1 hour siya na punta dun sa room dahil dun sa change of leadership sa lower house. Speaker Alvarez. Alvarez. Oh, so, sabi, talagang politics ang problema sa atin kasi, buti hindi pa nangyari sa atin yung mga nangyari sa China ba yun o kaya sa Taiwan na nagsusuntukan ng mga kongresista? So you know why it's still relevant na pinag-uusapan natin while our program is on Hustisya, Ito, peace to Kalinaw is peace. Kalinaw, and So, then speaking of peace, it's still relevant dahil sila ang mga national leaders natin. And then if they could only listen to yung mga voices ng mga probinsyanong boses na tulad natin, they may realize it that mali sila. Who could say that this situation made me laugh? Nakakatawa. If you will only see na because what they could have done is if they are that gentlemen and then that matured enough, then they could have keep it as secret as they could, and all of a sudden it came out that ito ang para sa atin. Judge, meron akong term dyan. One word. Sinasabi mo, unethical. It's of course that Unethical. you can also describe it we that don't way. practice ethics, parang nasubrahan tayo ng sa madlang tao, parang pwede ba yun na sharing? Pwede namang mangyari yung kaso, let's put it privately. So, So you see, parang ano ba to, pagmamayari natin ng gobyerno, parang gano'n. Well, in fact, they are for the, di ba, yung unethical. So makikita mo na yung sa masa, who does not care much about what's going on in the national, then at least they be given the idea, kahit papaano, na magkaroon pala sila ng idea na ano bang nangyayari dyan sa national, ano bang nangyayari dyan sa Congress, na sila ang tagagawa ng batas natin, sila ang nagbibigay ng budget natin, and then we did not know that they are fighting it out, and then parang laban ng mga immatured, yung mga bata na nag-aaway sa speakership.
And then, which could be settled so easily. Judge, may No? implication yan. And it did happen. Just earlier. May implication ulit yan. Pwede mo ulit to. Oh, Remember yung may change of leadership? Yung umupo si former President Gloria, no? Oh, Nilitan yes. si Speaker Alvarez. After nun, nagkaroon tayo ng mga budget hearing, di ba? Was there? Na-delayed. Actually, sinulat ko sa column ko yun. Ilang buwan kong sinusulat yun. Na-delayed yung budget natin. Nung 2019, ano bang nangyari? Instead na January na perma ni Presidente kasi marami siyang nakita doon na mga insertion na insertion budget. Okay. Na perma nung June or July yata. So, na-delayed, hindi natin nagastos. Kaya nga yung 2019 na pinirma ni Presidente ng Executive Order with the joint ni Senate President Tito Soto at saka si Alan Cayetano na kasi na nagpalit, no? Yung 2019 na mga expenses natin na budget na hindi Yes. nagastos, in-extend up to December 2020. You see that? So, yun ang implication because of delaying doon sa mga budget appropriation sa nangyayari sa lower house. Sa lower house actually, not Yeah, in the that's upper right. house. At saka, Hindi sa Senate yan eh. So, pwedeng mangyari ulit, Judge. That's correct. Ma-delay na naman. Kawawa talaga si Presidente, no? Hindi natin... Yeah. At saka ito ang Malacanang, alam mo ang problema is, parang, what Malacanang needs is for our 2021 budget to be passed before the end of December. Nangyari nga yan yung 2019, Ito nga ngayon, Judge. na Grabe. Delayed. kailangan, Maraming delayed na sahod. Nasa Manila ako, kawawa talaga yung mga government. you see, at sa ngayon, ang present situation ngayon is that ang kailangan ng Malacanang is whatever happened sa speakership, kailangan before the end of December, itong budget for 2021 mapasa na. Tapos January, Okay. maperman na ni Now, Presidente. What will happen in case Velasco will insist on the agreement, alleged agreement between him and Cayetano? According to some, na baka to change of leadership and then change of mga lahat-lahat doon, Change of mga chairman ng mga And then committees. what will happen? Yung chairman ng Ways and Means, chairman ng Appropriation. Kasi dyan sa alam ko lahat yan nung nilabi ko yung senior paano citizen naman act. ang budget, So, No. yung mga committees reshuffle yung mga members ng committees. Pero do Tama you yung think- Judge, nadi-delay lahat yan. Alam mo, if I can only suggest, how I wish that, ito, alimbawa, okay, anyway, nandyan na yung alleged agreement, Alleged yan dahil hindi naman pwedeng isulat yan Yes. Oo, hindi man pwedeng Unwritten. notaryo yan Unwritten, Dahil no? nakakaya naman doon sa mga congressmen na yan na ninotaryo ng dalawang leaders nila na ang maging subject is yung mga nag-inassume na ganun ang gagawin, So, alleged agreement. So, okay, if I were them, proceed with the agreement. Condition that it shall only be Velasco to replace Cayetano without any movement. Yes. Walang movement kahit ni isa doon sa mga ibang position. So, they can at once, parang in just a click, they can proceed with the budget hearing. Yes. Dahil it can only be Velasco who will replace Cayetano. Forget yung mga below speakership. Hindi na gagalawin. Ang problema, Oo. like for example, nakaupo si Congressman Velasco. Siyempre, mayroon din siya mga kaibigan doon, alliance doon na, ikaw na mag-chairman rito sa Committee of Ways and Means. Sa Budget and Appropriation, ito, di ba? Sa chairman sa Committee on Health.
At Ganyan yan eh. Huwag na yan. Dapat dinagalawin kasi But ang importante dito, I do not know, baka ito nang mangyayari because, just this afternoon, parang ang news is at any time, the President and the two, Cayetano and Velasco, shall be meeting secretly and then they will come up. So baka posibleng gano'n ang pwedeng mangyari. kasi pag judge na palitan na naman na reshuffle yung mga committee members and respective chairman doon sa lower house, yung process, yung dami natin yung sa budget hearing nga, talagang magbabago yan eh. Kasi yung nakaupo dyan na bagong wala, hindi masyadong educated doon sa Yes. mga pinapasa na ang hirap eh. So, posible rin na sabihin nila, para change of leadership, para ma-approve ang kagad itong mga budget, dapat palitan ng yung mga every committee. So, dapat talaga, isa lang ang boses dyan. Yeah, at Kasi saka, nangyari, Judge, parang, yes, may alliances, kaso madami nga lang. So, parang, paano tayo makakagalaw niyan? We cannot move forward kung may paksyon-paksyon. Sa At saka majority, that is why that let's just hope and wish that the president, our beloved president Duterte, shall come up with the most appropriate, the right decision on how to resolve that issue. Dahil siya pa, can you imagine for him na sa mga ganyang sitwasyon is it really affected yung leadership ng presidente, because if truly they love the president and then they are that yung alliance nila with the president is honest to goodness. It's not fake. Ano? Kasi ang problema is hindi mo na alam sa kanila kung sino ba itong fake, sino ba itong real. No? If truly na totoo yung alliance nila with the president, then the president can at once say, even at once, then I say, this is the man. Forget this is my decision. You need not worry because of his high rating sa publiko, you know. And then at once, without not him to worry so much. And then para hindi na kumalat itong mga ganitong ano yan na judge, telenovela sa batasan. Yun na nga, ako natatawa ako sa telenovela dyan. and then it's good for our two congressmen, Congressman Eddie Bong and then Alfel, na hindi sila nakikisawsaw sa mga ganyang usapan, you know, because talagang ako, you know, parang nakakatawa eh. Natatawa ako sa mga ganyan na nagpapakita. Si Alan Cayetano nagpapakita na siya ang the best. You know? Paano nga magiging the best sa mga ganyang leadership? And you allowed yourself para lang makuha mo yung paging speaker, and then maupo ka lang. You outrightly said that okay, mag-sharing tayo. Para lang maupo ka lang. And then after naupo ka lang, after he get that, and then comes now yung parang scripted, na yung mga kasamahan niya, sasabihin niya na the best si Cayetano, and then wala si Velasco, and then Velasco will shine later, and then yung mga ganyan. May mga drama, no? Napakahusay magdrama, pero hindi ako nadadala sa mga ganyang drama yan. Sek, tuloy na tawag ko si Alan. Kasi si Alan Cayetano, nung secretary siya sa DFA, nakakausap ko yan every cabinet meeting, no? Pero na-predict ko na yun eh. Sabi ko, kukunin yung speakership, no? Anyways, siguro nakikita ko lang
not because Mindanao ako, no. Nung unang pagkaupo ni Presidente, no, Duterte, nakuha natin kagad yung speakership sa lower house, represented by Speaker Alvarez. Alvarez, yes. Also from sa Senate, represented by Coco Pimentel, no? Yeah. So, okay na sana sa akin yun eh. Yeah, Kasi Mindanaoan tayo eh. That's right. So, siguro, part of it, though I witness ang national politics, baka sometimes kailangan pa ba? Hindi ko alam kung may geographical political issue pa doon na kami dito sa Luzon, dapat makuha namin yung speakership kasi nakailan na kayo dyan sa Mindanao. Pero ang sabi ko, minsan lang tayo dito sa Mindanao naging president, no? Hindi. Alam mo, Doc, ako nasasayangan ako eh. Because had not that been disturbed, kung hindi pa na-disturb yung ganong arrangement na yan, we have the president, then speaker, and then president of the Senate, tatlo. And then, Sayang. what about Mindanao, the land of promise? Yun Yes. siguro, kung yan ay yung tatlong yan, Kung hindi na disturb, natuloy no? yan, ano na tayo? Hindi, kasi ang mangyari niya, made-develop ang Mindanao, no? Mabilis ma-develop, kaya nga, sana nasa patawarin ng Diyos what I'm trying to say, yung soul niya, no? I-bless ng God, ng Allah, si Abul Khair Alonto. It's my cousin by blood, no? Siya rin ang nag-ano doon sa railroad, Mindanao Railroad. Mindanao Railroad. Ang galing nung plano ni Presidente noon. Pinahawak kay Abul Khair Alonto, no? Sana ma-bless yung soul niya, no? Tapos ngayon si Manny Piñol na, no? So ang daming programa dito sa Mindanao. Tapos biglang nawala si Coco Pimentel. Biglang nawala si Alvarez. So hindi naman tayo, tinitingnan na lang natin yung isang perspective, isang view. Kung natuloy sana ng dire-diretso yun, hindi na disturb, na ano kaya mangyayari sa Mindanao? Yeah, at saka ang masaklap is itong COVID. O can you imagine, nawala na, we have the President, Duterte, but yung Speaker, wala. Yung Senate President, wala. And then pumasok naman si COVID. So I could see Mindanao up to papers na lang tayo. It's all there in the papers, and then wala pang actual hindi pa nagte-take off ang Pero mga Judge, mga maniwala ka, promises. Judge. Pasensya na sa ininterrupt kita. Maniwala ka. Para sa akin, I'm trying to convince you. Bata pa ako, Judge. Marami pa akong kakaining bigas. That's no? right. Of course. Para sa akin, opinion ko bilang young generation of this country, young leader, no? Sa kami mga young leaders. Judge, may geographical, political issue dyan. What I'm trying to say, Luzon kami. Visayas, Mindanao yan. O kaya, ganyan. Yun ang napansin ko sa taas, sa national politics. Kaya nga si Presidente rin kumukuha ng alliance doon, no? Kasi usually, ang karamihan ng politiko natin nasa North. Luzon. Tayo dito sa South. Ilan lang bang senador natin nung araw? Kaya tinrabaho talaga ni Presidente. Nandyan na ngayon si Bato na taga Mindanao. Nandyan na rin si si Tolentino, hindi taga Mindanao. Si Senator Bongo, Mindanao na yan. That's right. Yung roots That's niya right, sa Luzon. Pero, alam mo yun, so, dumadami na yung nagre-represent sa Mindanao sa Senate, no? Yeah. So, para sa akin, Judge, geographical political issues, no? So, yun ang sa akin lang. Yeah, anyway, ito talaga ang time that Mindanao hindi lang magsishine, Hindi lang, this is the very, very right time sana
Because of course, how how difficult na mabalik ng ganitong senaryo whereby yung presidente is coming from Mindanao. Yes. Would First time, you no? would you believe that in 2009 when I was the a judge sa first level court in Trento. Yes, That was 2009. And then accidentally I meet then Mayor Duterte Talaga, in 2009? Davao because of we were both sponsors in a wedding. The daughter of Colonel Arab who was assigned then in Trento. He invited me, and then I accidentally meet Mayor Duterte. While we were working towards the venue of the wedding. Wala akong naisip na sabihin kung hindi na Mayor, ikaw lang ang pag-asa ng Mindanao. Why not run? That was 2009, and then for him to run sa 2010. Talaga? Why not run for president? Talaga, It's very, very suddenly na yun ang pumasok sa isip ko, na yun lang ang masasabi ko sa kanya. That we were moving. I have not met him before, but yun lang. And then, binalikan ako, and then he said, matanda na ako dyan. Talaga, Judge? Talagang Because grabe yung prediction mo, ha? I was so impressed, I was so impressed. Alam natin na talagang magaling na politician, magaling na mayor. So yun ang naisip ko. Sabi ko, you are the only hope of Mindanao. Okay. So why not run for president? Actually, Judge, marami tayong pwedeng pag-usapan dyan sa mga, lalo na papalapit na rin ng 2022, no? So marami tayong natutunan dyan, Judge, no? Yung telenovela nila sa lower house. Judge, bago tayo magpaalam, magpasalamat tayo sa mga kay Governor Santiago Cani Jr. kasama nating ng Zoom yesterday. Yes. Dun sa, mayroon siyang inspirational talk dun sa atin sa first year anniversary natin kay Secretary Panelo, ang guest speaker natin si Asi Congquillo. Hindi nga lang nakapagsalita doon pero nandun siya sa Zoom, no? Tapos yung si Senator Bongo, maraming salamat Kuya BG, sir, no, sa pagsuporta, no? Si Kabsek Carlo Nograles, si Dirty Harry Roque, no? So papasalamatan natin 'yan kasi nandiyan pa rin sila. Marami tayong naka-zoom doon, Judge. Yeah. Oh, so maganda yung very successful. Tuloy na pressure tayo kasi baka sa susunod na pang second year dapat marami tayong output. So paano yan, Judge? Pwede na ba tayong magpaalam? Baka may last statement ka. So Kasi Eddie Bong pala, nakalimutan ko. of course, yung congressman natin na who is known to be the father of Agusan del Sur, Congressman Eddie Bong, and then si Congressman Alfel. Ang final and parting word is for the night, Yes. is we be serious sa dealing with COVID. Yes. We must not take it for granted. Ako feel ko ngayon na it's getting nearer every day. So kailangan everybody has to be ready kung paano natin malabanan. And then the open secret is discipline. Okay, Judge. Yung discipline, no? Yes. Pwede na tayo magpaalam kasi Okay. may signal na. Ganito yan, Judge, no? Yung Okay. theme natin kahapon, yun yung disiplina. Ang sagot kay Juan
sa suliranin ng droga at pandemya. Sa new normal, hoy, Pinoy, umayos ka. Ako si Dr. Melhammid Prince Tomawis. Ako naman si retired Judge Kimal Salacop. Hustisya, Kalinaw, Kalinaw o o Kahimsog. Kahimsog. Maraming salamat po. Gabi sa atong tanan. Good night. Good night. Makabot ang kalinaw kung anaa ang hustisya o kahimsog sa pangisip ug panglawas. Hustisya, kalinaw ug kahimsog. Uban ni retired Judge Kimal Salacop o Dr. Melhammid Prince Tomawis. Mabati sa matag Martes, alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 sa gabi. Nagpaminaw kamo sa Agusan del Sur.